Hi guys! Welcome back to our channel. So, nakatawid na tayo from kabilang street. So, dun sa Parkwest, Central Parkwest. Kanina kung nasan tayo. So, konting tumbling lang. Nandito tayo sa Sky Suits. So, Parksuites Tower 2. So, right now, iikot ko kayo. Ang status natin dito is general construction na sila. Nag-start tayo last week, parang 3 days pala ago. So, punta tayo sa kitchen area. So, ito yung magiging entrance natin from the condominium, from the hallway. This is a 1-bedroom condominium layout. So, sa kitchen, major works, baklas ako lahat. Babaklasin natin yan. So, papalitan ko ito ng mga finishes. No? So, kasi light ang ating scheme for this area and ang cabinet din natin on a lighter shade. We want this area to look bigger kasi medyo heavy tignan. Ang daming slab, ang daming ceiling, ang daming column. So, gusto ko magaan, maliwalas, and elegante. For the kitchen area guys, ang magiging tema natin dito ay ito. Yan, i-close up ko sa screen. Yan. So, kanya magiging tsura ng kitchen natin. Lighter shade ang ating mga wood laminates, white ang ating solid surface, and an accent of gold for the splashboard and the handles. Tapos, adjacent naman dito sa ating kitchen, ayan, so makikita nyo, dami ko ng gypsum, no? Kasi inaayos ko yung kisame natin. For the ceiling, gusto ko ngayon i-layout ang ating general cove lighting with pin lights. Yan, so unti lang yung din-wrap natin kasi sobrang daming slab dito. So kailangan saktong-sakto lang, enough for the MR16 pin lights. Tapos sa aking cove light para maging accent, ganito magiging itsura niya. Yan, yung ating ceiling. Gusto ko is malamig sa mata and simple lang, pero lupit. Yan. Tapos sa living area natin, sinisimulan na natin yung mga backings. Magbabacking tayo dito sa wall kasi normally hindi pantay yan. So dito kakabit ang ating mga laminated laminated finishes, yung mga wood finish, yung mga mirrors, dyan lang lahat. So we'll be using a 3/4 inch plywood boards. Yan. So dito yan, just to make the wall even. Ito yung magiging itsura niyan guys, close up ko sa screen. Yan. Tapos, sa ating media area naman, itong wall na to, ang gusto ko kasi mangyari dito is nandito na lahat built-in. So, we'll be creating a cupboard, diretso siya, together with our TV. Tapos, i-accent natin yung wall sa mga fluted panels para magkaroon ng textures and depth. So, yan, itong wall na yan, yun yung gagawin natin. Ngayon, dito naman sa katabi niya, kung nasa ang ating powder room at ang ating maid's quarters, I think, storage, ito yun. This chunk of wall, I'm planning to put mirror dito para kitchen, dining, hindi ganun ka-suffocated yung space. At the same time, accent siya. Since Design2Inspire is mahilig gumamit ng mirrors. So, ito yung magiging tsura niya. Ayan, naka-focus sa screen. Tapos, pasok tayo sa bedroom. Itong bedroom kasi natin ngayon is tama lang yung size, maliit. So we have to plan it carefully para ma-execute yung queen size na bed. Yung tamang size lang, hindi siya ganun ka-tight. So tara, pasok tayo dito sa loob. So medyo magulo right now, kung makikita nyo. Dito lahat ng mga dinimolish ng mga carpentry works. So papalitan kasi natin yung color, papalitan yung finishes. So dyan muna sila. Pero ang orientation kasi natin, ikot ka doon. Tama naman, punta ka doon sa side na yun. Para meron tayong liwanag sa dilim. Yan. So, meron tayong ditong chunk of column. Tapos walls. On my plan, ganito magiging itsura niya. Focus ko sa screen. Yan ang ating design for the bedroom. Lalagyan tayo dito ng sliding na closet. Mirror finish to eliminate yung pagiging masikip. Tapos mapupunta dito ang ating workstation and ang kanyang bed. Maganda lang dito kasi corner yung window guys. So masarap lagyan ng curtain. Tapos maganda yung view. Meron dito sa left mo, meron dito sa right side mo. Alright guys, so for this project, we'd like to thank and shout out to Miss Cynthia Desagun. She's based sa abroad. So for this project, nag-usap lang kami through WhatsApp. Yan, Viber, yan. Sobrang daling kausap ni Miss Cynthia and very easy to please. So, pinagkatiwala niya sa atin ang kanyang condominium dito yan sa Parkwest. Para pag uwi niya,
Yan, so diretso na siya dito for her, parang kanyang hotel-hotela na yan, guys. So, yun. Soon, patapos na yung iba nating project, iikot ko kayo doon, ipapakita ko sa inyo yung mga naging atake natin, no? Kasi sa Design to Inspire, we want you to be inspired. Yan, guys. So, thank you for watching our channel and see you again on the next vlog. Bye-bye!